Pinangunahan ni Armed Forces of the Philippine Chief of Staff General Faustino Jr. ang ceremonial demilitarization sa pagsira ng mga nakuha, nakumpiska at na-recover ng mga armas kung saang ginanap sa Alcoseba Hall ng 4th Infantry Diamond Division, Cagayan de Oro City. Mahigit kumulang 316 armas ang tagumpay na nasira para hindi na magamit pang muli. Ayon kay General Faustino Jr, ang naganap na pagsira sa mga armas ay pagpapakita o isang demonstrasyon na ang gobyerno ay sinsero sa pagtuldok sa insurhensiya sa pamamaraang pagwasak sa kanilang instrumento o gamit pandigma laban sa pamahalaan. This is procedure ng procedure na ginagawa natin sa mga na-recover natin. We call it the CCSR. These are the captured, confiscated, the surrendered, and the recovered firearms. Lahat ng ating mga na-recover na firearms, they will pass into a procedure para hindi na siya magamit o mapakinabangan pa ng ibang magamit pa sa ibang paraan. Our target really before his term ends is to render the enemies of the state, particularly the leftists, itong CPP and itong communist terrorist group, to render them to defeat the CTG, the communist terrorist groups. Samantala, ayon kay Major General Romeo S. Browner Jr., ang commander ng 4th Infantry Diamond Division, na nasisigurado niya na ang nasabing demilitarization ay pagpapakita sa publiko na hinding-hindi papayagan ng kasundaluhan ng 4ID ang communist terrorist group na magpatuloy sa kanilang bayolenteng advokasya na nagdadala ng takot sa mga inosenteng sibilyan. Matapos ang seremonya, iprinisenta ni Major General Browner Jr. ang accomplishments ng 4ID kay General Faustino Jr. bilang pagpapakita sa determinasyon ng 4ID na tapusin ang problemang insurhensiyang dulot ng CPP-NP-NDF sa ilalim ng kanyang pamumuno. Chay Hapas, 4D News.